you. Alan Eugene, maraming salamat. Hello, Wala ka hello. naman? Thank you. Maraming salamat sa Comedy Bar. Second guesting, sana maulit. Mahilig ko mag-gym, guys. Pero, obviously, napapansin ko minsan, parang may crush yung trainer sa akin. Gusto ko professional. Pangalan niya Randy. Laki ng katawan niya. Diba? Hindi ko lang, nanonotice ko lang. Sabi niya, Eri, stretch ngayon na. Okay. 1, 2, bango mo, ha? Sabi ko, stretch. O sige, stretch. 4, 5. Chorba, ha? Papansin ko lang, di ba? May movie na Troy. Napanood niyo ba yung Troy? Di ba? Troy, old movie na, starring Brad Pitt. May famous film siya dati. Kung di niyo napanood, may famous doon, may popular scene kung saan namatay yung pinsan ni Achilles, pinatay ni Hector. So pumunta siya sa harap ng Gates of Troy at ginawa niya doon, tinawag niya si Hector. Gusto niyang i-avenge yung pinsan niya. So punta siya, ito yung scene, di ba? Sabi niya, Hector! Hector! Mahinga pa. Hector! Di ba? Powerful scene. Paano kung may Pinoy version ng Troy? Paano mangyayari yon? Hector! Hayop ka! Huy! Miniskol kita, Hector! Di ba? Pinoy version. Lahat ng mga lalaki, guys, may macho pose. Hindi lang natin alam. Sino mga macho dito? Taas ang kamay. Sino mga macho? Ha? Macho, ito. Halika. Palapakan natin si Rafi. Si Rafi. Ayan. Lahat ng mga lalaki may macho pose. Hindi lang natin alam. Yan si Rafi. Rafi, dito tayo. Dito tayo sa gitna, okay? Tuturuan ko muna sa'yo kung paano yung pose, ha? Tuturuan ko muna sa'yo kung paano yung pose, okay? Usually, nagsa-start yan patalikod, okay? Watch me muna. Watch. Mamay na yung likod. Pare. Okay? Countdown, ha? 3, 2, 1. Macho pose. Nakita mo? Okay, gawin mo. Ikaw naman. Sexy intro ang gagawin ko sa'yo. Ulitin lang natin. Sasabihin ko sa'yo kung kailan ka magpa-pose, ha? Okay? Cue ko. Ito. Sexy intro ng macho pose, okay? Inihahandog ng Seiko Films ang pinaka-kontrobersyal na pelikula ngayong taon. Labi po, Solen Yusuf, Eugene Domingo, at pinakikilala si Rafi sa pelikulang Sayote. Maraming salamat. Papakan natin si Rafi. Thank you. Thank you. Ako si Eri Niman. Maraming salamat. Thank you. Thank you. Si Tart! Makibaka! Huwag magtago! Kula sisi! Huwag magsisi! May asawa! Bonggang-bongga! Andiyan pala kayo? Naku, first time yan yung mga ganyang reaksyon sa akin. Kahit saan po kasi ako magpunta, kung ano-anong tawag nila sa akin. Minsan kauli, kaulayaw, kulasisi, kerida. Minsan nga pag mayaman ang tawag sa akin, concubine, other woman, mistress. Pag bakla, escabeche na lang ang tawag sa akin. Mas maganda na nga lang kung mahirap ang kasama ko ang tawag sa akin, mga agaw. At least, malay mo na pagkamalan akong snatcher, mga agaw ng cellphone. Hi, pero stop calling me names that I don't like to hear. May pangalan din naman ako. My name is Baby Gretz. At ako ang certified member ng kababaihan, ang balak ay itumba ang tahanan. In other words, kabet. Tinawag kasi kaming kabet dahil kami ang babaeng mahilig magpakalabet. Na mahilig sa pakbet, pero mabait, kaya kinukulit. Yun nga lang, minsan sumasabit. pero sa totoo lang, hindi nyo ba naisip kung anong importansya ng mga kabet? Kami kaya ang napapaisip sa mga may asawa, sa mga babaeng naiiwan sa bahay na mag-ayos na, at saka naliligo dapat, di ba? Kung walang kabet, maliligo ba yung mga misis na yan? Hello? At saka eto pa ha, kami kaya ang mga nasa likod ng mga taong tinitingala nyo. Yung huling boyfriend ko, doktor. May naging boyfriend akong engineer. May naging boyfriend akong senador. Ngayon, presidente. Presidente ng Toda, ano ba kayo? Pero kahit presidente lang siya ng Toda, nako, ang hindi nyo alam, naitira niya ako sa kondo. Bongga kaya yon. Kahit gipit sila, nasa kondo ako. Siyempre, ang last kong pinabili sa kanya yung iTouch. Sabi niya, itatouch na lang daw ako hanggang mapaaya ko. Ay! Pero in fairness naman to him, binili niya ako ng magandang cellphone. Yun nga lang, sa cellphone ko, siyempre tago ang relasyon namin. Kaya ang cellphone ko, ang nakalagay na number niya, unknown, tsaka anonymous. Pero ang nakakaloka, yung pangalan ko sa cellphone niya, Roberto. Nakakaloka. Ginawa kong lalaki. Tapos pag tinitext ako, tsaka tinatawagan, ang tawag sa akin, pare, kailangan sumagot ako. Pare, kumusta, pre? Kailangan sumagot din ako para marinig ng misis niya. Di ba nakakaloka? Tapos ganyan na lang kayo kung akusahan kami, di ba kami nahihirapan? Pag Christmas, di kami pwedeng December 25, di ba? Kailangan 23.
magse-celebrate kami ng Christmas, magbabagong taon na. Tapos yung regalo may number pa, buong napanalunan lang sa raffle. Tapos ang New Year namin, nakakaloka. Sila ni Mrs. nakapagpaputok na. Ako araw lang ang pumutok, kaihintay sa kanya. Tapos eto pa, Valentine's na naman. Kailan kami magse-celebrate niyan? Ang hirap kaya. Minsan, post-Valentine o kaya pre-Valentine. Tapos sasabihin niyo kami ang maraming benefits. Kung may benefits kami, dapat may SSS ako. Dapat meron akong GSIS. Dapat meron akong pag-ibig. Miss, Ano ba? ikaw ba si Baby Gets? Bakit? Naku, may naghahanap sa'yo, matabang babae, tapos nakataas ang buhok, may payumpay. Basta may bag lahat eh. Hinahanap kayo, asawa yata ng ano mo, kasama mo. Ako? Oo, ikaw. Asan dyan? Ewan ko basta magtatago? doon eh, pumunta rin dito eh. Bahala ka sa buhay mo. Tago ako. Ewan ko sa'yo. Tago ako. Huwag ka magtago sa mukha mo. Please naman. Please naman. Bahala ka. Huwag ako na. Lagot ka. Oreo! Hi! Hello! Wow, ayan, tama pong ugali yan ha. Yung tumutugon kayo, nagre-react ng maayos sa taong kaharap o kausap. At dahil dyan, gumaan po yung loob ko. Nabigyan niyo po ako ng pagkakataon na aminin sa inyo yung isa ko pang pagkatao. Sandali lang ha, wait. Au! Au! Sandali, mali po yung reaksyon. Pag nananakot, dapat po natatakot, di ba? Bakit? Sandali, hindi niyo po ba ako kilala? Manananggal po ako, tingnan niyo po. Inaapi niyo na naman kami. Tama yung sinabi ng nanay ko na yung mga tao mapang-api sa katulad namin. Nakakaloka kayo. Bata pa lang ako. Inaapi na kami. So, normal na tao pag pinanganak kayong may katawan at may paa, isang buo lang. Sa lahi namin, pag may katawan at paa, kambal. So, kapatid ko to. Pero tingnan nyo, dahil sa kagagawan nyo, magkaiba yung kulay namin. Dahil hindi sa akin to. Magti-thank you lang po ako. Tay, ang ganda ng legs mo. Fairness. Salamat. Bagay sa akin yung heels. Thank you. Sa tatay ko to, dahil nagtampo yung kapatid ko sa mga inaasal nyo sa amin. Pinanganak kami. Sa bahay lang. Tapos nung elementary, pinag-aral kami ng nanay kahit mahirap lang kami. Sabi sa eskwelahan, half scholar lang daw kami kasi manananggal naman. Pero may kondisyon, kailangan isa lang sa amin yung pumasok. Ano to? Paghihiwalayin kami. So nakaisip ng paraan ng nanay ko. Every other week, ako o siya. Pumasok nung unang linggo yung kapatid ko. Kaya lang pagkatapos nung unang linggo, hindi na siya pinapasok ng nanay ko kasi nabalitaan niyang hindi pala pumapasok sa school. Gala kasi ito eh. Tapos ako na lang yung pinapasok ng nanay ko. Ako lang yung nakagraduate ng elementary kaya alam kong tampong-tampo sa akin yung kambal ko. Baka naman po nakita niyo yung kambal ko. Sasamantalahin ko na po yung pagkakataon, mananawagan po ako. Ate, tayo ka nga, parang pa ako yan eh. Bakla, totoo bang nanananggal ka? Totoo bang nanananggal ka? Totoo nga nananggal ako. Ako selectas ko ng sarili ko, no? Yung taong bayan, baka ipa ako sa krus, sunugin ka sa plaza. Oh, totoo ba yan? Ay, ligtas mo yung sarili mo, dali mo, tumakbo ka na. Ano ba? Halika na, bilis. Bakit ako tatakbo? Bakla, manananggal ako. Ano ka ba? Tikbalang ka. Halika na, bilis. Sa bagay, may point ka. Iligtas mo sarili mo. Thank you. Ladies and gentlemen, Oreo! Petit! Marahil nagtataka kayo kung bakit nandito ako at kung sino ako. Ako lang naman ang katulong na nakapatay na hindi ko sinasadya. Heto ako ngayon nagdurusa sa masikip, sa mainit at sa mabahong lugar na kung tawagin ay Zelda 14. Unang araw ko pa lang dito, tadyak, bugbog, sipa, paso ng sigarilyo. Yun ang dinanas ko. Pangalawa, binaboy nila ako. Oo, binaboy nila ako. Pinagpasapasahan nila ako na parang isang bola. Nung una, ang akala ko kaya nila ginagawa yun sa akin, nila nagagandahan sila sa akin. Hindi pala. May iba pala silang pakay. Kaya pala ginagawa nila sa akin yon. Dahil pinapasok nila sa sistema at katawan ko ang mga parapernalyang pangtakas. Piko, asarol, sirang electric fan, basag na salamin. Ang sakit-sakit lagi ng tiyan ko. Nakiusap ako sa mga inmates ko. Baka naman pwede tanggalin nyo to kasi hindi na ako makakain. At hindi nila ako pinapainom dahil baka nung kalawangin ito. After 2 days, tinanggal nila yung mga parapernalyang pangtakas nila mula sa aking sikmura. Kinagabihan, pinasok ulit nila. Nasa loob ng maleta.
Pero mas lalong sumasakit ang tiyan ko dahil yung maleta may gulong. Pero isa lang naman ang pakay ko kung bakit nagpagamit ako sa kanila. Dahil gusto kong magrayna sa seldang to. Gusto ko maging mayora. Pipi! Pipi! Yung kape ko! Mayora, eto na po! Kanina ka ba dyan yung kape ko? Asa na? Mayora, ano po gusto nyo? Brood, decaf, 3 and 1? Basta kape! Ano ba? Mayora, with or without sugar? Diabetic ako with sugar! With or without cream? Basta may cream kahit ice cream! Ano ba? Mayora, ano po gusto nyo? Sa tasa o sa baso? Sosyal ako sa baso! Cholox! Nagkakape sa baso! Driver! Sandali, Pipi. Ano tong naririnig ko na gusto mo mag-reyna sa seldang ito? So walang magpalipin? Gusto mo maging mayora? Oo! Alalahanin mo. Bakit? Ano yung sinasabi mo? Bata pa lang ako, pangarap ko na yon. Kaya nga ako nandito. This is my dreams. And I believe my dreams will turn into reality. Alalahanin mo. Bago ka mapunta sa aking kinalalagyan ngayon, naghanap sila ng credentials. In other words, hinanapan ako ng requirements and I've showed them my diploma and my transcript of records bago ako naging mayora. Ha? Bakit? Ano ba yung pinagmamalaki mo sa sinasabi mo yan? Hoy! Nakapagtapos ako ng pag-aaral ng Bachelor of Science in Nursing cum laude. Bakit ikaw? When I was in college, I took an allied course. Anong allied course yan? I took a Bachelor of Science in Psychology. Pues, what is psychology? Well, Mayora, psychology, it is a systematic knowledge about mental processes. It is the study of human behavior, but sometimes animal behavior involved, like you. Ha, ganun ba? Psychology major ka? Pues, ako, nakapagtapos ako sa pinakamataas na paaralan dito sa Pilipinas, ang University of the Philippines, at kami na may sariling UP ikot. Anong pagsarili niyo? Sariling jeep, UP ikot, bingi ka? Yung pa pinagmamalaki mo? Kung ikaw sa UP at sinasabi mong pinakamataas, napalitan na yon. Ako sa PUP. Ha? Philippine University of the Philippines. Dalawang Philippines. Uy, ang mas mataas yun. At kung ang pinagmamalaki mo ay jeep, ang pinagmamalaki ko sa campus namin may riles. Kahit taga Bicol ka, pwede ka mag-commute. Pues kami, may sarili kaming hymn, napakasosyal. Alam mo ba ang hymn ng UP? Siyempre hindi, dahil hindi ako doon nag-aral. Okay, para sa iyong kalaman, ang UP hymn ay UP, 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 birthday to you. Ganon! Pero kaiksi. Ano kaigsi? Para lahat ng eskwelahan, matuto. Bakit kayo? Anong hymn ninyo? Siyempre alam ko, taga PUP ako, alam ko ang hymn at memorize ko yun hanggang ngayon. Ano yun? Makinig ka. La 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 la. Sing along with me. La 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 la. Ang dami taga PUP. La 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 la. Pop the magic dragon, deep by the sea, in the frolic to the autumn mist, and a land called Honolulu. Sandali! University. Sandali! Asa na ano doon? Philippine University of the Philippines. Bingi ka? Bakit? Di ba sinabi ko, PUP yun? The magic dragon, live by the sea, and the frolic. O ngayon, Pues, eto lang ang masasabi ko sa iyo ngayon, Fifi. Congratulations! Dahil, starting today, tataas na posisyon mo. Ikaw na ang mayora at le-level up na ako. Mayora ka, gobernadora ako. meron ba dito? Meron. So congratulations, Gobernadora. Tama, and consolation ka lang bilang mayora. Once again, my name is Petit as Fifi. Ladies and gentlemen, Petit.